Allah. Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. At siyempre magpapalaro na naman ako ngayon mga katupay sa ating mga kabataan para araw-araw na silang masaya mga katupay habang sila'y maliit pa. At siyempre sana natin mapapasaya sila sa araw-araw mga katupay. At siyempre ready na ba kayo? Yes! Okay, ang gagawin nating laro ngayon ay apat na candy. Ngayon, yung apat na candy, hahagis ko ito. Yun. Paghahagis ko na ito, kung sino yung makakuha ng 3 candy, siya yung panalo na 5 piso. Okay. Bawal. Okay, tapos bawat tawagin ko, number 1, 2, at 3. May group. Kailangan dalawa maglalaban. Galingan. Galingan nyo. Hindi, 3 na tayo nila 6 tayo. Bago namin umpisa ng aming laro mga Tupay, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, please subscribe at Three tayo. click all para maging updated ka Three. sa aming video mga Tupay. Paki-subscribe mga Katupay, pasubay ko na ng YouTube channel. Okay, alright mga Katupay, umpisa na namin ang aming laro mga Katupay. Nandun na yung mga bata sa unahan. Ngayon, ihahagis ko na itong kindi mga Katupay. Kung sino yung makakuha ng tatlong kindi mga Katupay, ay siya yung mananalo. Ang maglaban ay number 2. Ay, talo si ano, talo. Panalo si tayo. Oh, taga pa yung premio. Ang bilis tumakbo. Hey, di yan. Hindi yan, ito. Tagapin mo ang 5 piso. Bilis na. Masaya ba? Okay, doon. Balik. Balik. Alright, ang maglaban naman ngayon ay number 1. Tumakbo na. Number 1. Ano na? Wala nagtitigil. Ay, 5 piso. Panalo. Alright. Oh, ready. Ready na. Ang maglaban ay number 3. Allah. Natalo siya, Kiro. Isa lang nakuha. Aray na, panalo si Raisa. Galing. Ang bilis tumakbo ni Raisa. Okay, sabi po, 5 piso. Okay. Okay, ready? Ang maglaban na naman ngayon mga Katupay ay number 1. Allah, number 1 na. Ano nangyari? Dalawa, tabla. Dalawa, pareho kayo dalawa. Tabla, walang premyo. Walang premyo kasi tabla. Ang maglaban ay number 3. Number 3. Number 3. Walang ka na. Nasulong. Ay, may isa. Talo na naman si Isay. Wala, mahina si Isay. Tandaan nyo, number. Ang maglaban ay number 2. Ilan? Panalo si Akiro. Panalo. Ina. Panalo si Akiro. Galingan nyo. Okay. Ano number? 1. Number 1. Tabla.
Tabla. Tabla. Tabla. Okay. Oh, ready. Tabla ang laro, okay? Maglaban ulit ay number 3. Number 3. Ito na, nakuha lahat yung kilo. Ang pinatalo si Isay. Nalo si Isay. Oh, ito na, premi mo. Okay. Okay, ready? Ang maglaban ay number 1. Number 1. Number 1. Yung number 1. Wala. Tandaan nyo yung number nyo. Oh. Number 1. Wala yung isa. Nakuha lahat ni Raisa. Dito na. Kaya panalo na. Yung isa kuya, wala. Panalo na si Raisa. Nakailan ka na, Ray? 15. 50 na. Ikaw isa. Ilan na ka? Magkano na? Wala na. Wala yung isa. Ayan, apat yan. Okay, ready. Okay. Ready? Sa number 1. Panalo. Oh, panalo na naman. Si? Ito pala sila kuya. Number 2. Sige, tatawagin niya mamaya. Sakit. Ayan, oh. Okay. Nakabit ka na? Okay. Ang maglaban ay number 1. 2. Ayan. Nakatatlo to. Talo si Zaira. Panalo. Oh, premio. 5 piso. Okay, pabilisan. Oh, ready. Ang maglaban ay number 2. Dalawa tabla yun. Tabla. So, ready ah. Ang maglaban. Ang number 3. Number 3. Kami. Sulo ni Akiro. Sulo ni Akiro. Nakailan ka na, Akiro? 15. Oh, ano nangyari sa'yo? Wala nakuha. Ano, ready na. Ito na. Oh, ano number nyo? Number 2, ha? Okay. Oh, ready. Ang maglaban ay number 3. Kailan? Apat, panalo. Panalo. Si Say, panalo. Say, tanggapin mo, Say. Okay. O, diba? Galing. Oh. Okay, ready. Ang maglaban ay number 1. 1. 1. Takbo ba siya number 2 sila? Oh, sino? Ama, nakuha natin Boy. Boy. Eduardo, ah. Hayaan mo na lang. Wala nakuha. Ayan, balik. Maglaban na naman ngayon ay number 2. No, number 2.
Isa lang. Ikaw. O, nakakuha ka. Kailan na ka? Kailan na gawa mo? 10. Dali. yung... Di yun. 5. Yan po. Okay! Okay, salamat din. Alright! Oh, ready! Maglaban! Maglaban ay! Number 1! Oh, sinalo daw, di pa nga ako nag... Number 1! Ang bira. Ang bira tumakbo. Okay, okay. Ilan nakuha mo? 15. Tipang 15 to. Hindi pa kami nakabayaner to. Okay, balik sa pwesto. Balik. Okay, huling laban. Oh. Sa number Dito kayo. 3. Sinalo na. Sinalo na. Dalawa lang tayo. Oh, tabla. Tabla. Aking ulit. Okay. Yung niwado na Maglaban ay. Maglaban ay. Wag mo na tarakbo. Pagkat pa. Hindi pa nabagit number. Maglaban ay. Number 2. Sino? Ilan? Asa na? Wala na kaulo. Wala. Ako, 3. Kaya pwede number mo na. Wala na, mahuli na yun eh. Wala na. Ha? Pwede po number mo. Ayan na. Thank you po. Alright. Masaya ba? Kung hindi na napagod ako sa'yo. Ilan nakuha mo? Chay, ilan nakuha mo? Wala. Wah, may nakuha ka. Kami, 5 pa kami. Hindi, yung buong laban ba? Ilan nakuha mo? 15. 15 ako ba? 5 lang yata nakuha. Pero may nakuha ka, di ba? Hindi ako wala. Mayroon. Alright, masaya ba? Masaya? Yeah! Okay, dito na yung laro natin sa araw na ito. At syempre, mga katupay dyan. Masaya rin ako mga tupay. Napasaya kayo mga bata, mga tupay. So, alright mga katupay. Dito na lang mga tupay. At syempre, sana'y masaya rin kayo mga tupay. At sa ating mga kababayang OFW. Na kailan ka? Right. 15 ikaw. 15, ikaw, pero 15, di ba? Di ba? Masaya, may pambaon na sa Lunes, ano? Siya, ikaw. 5 lang, maliit ka. Alright mga kapay, shout out na lang lahat sa mga OFW, mga kababayang OFW. Shout out sa inyong lahat. At sa mga nag-subscribe sa YouTube channel at nagsuporta, maraming salamat sa inyo mga katupay. Thank you sa walang sawang suporta. Alright mga kapay, hanggang dito na lang mga kapay. Bye bye mga katupay!